Magsimula tayo sa dalawang magka-live-in na sila Alice at Jake. Sila'y natutulog. Kinabukasan, bumangon sila para maghanda ng breakfast. Pagkatapos kumain, naligo at nag-ayos na para pumasok na ng trabaho. Sabay silang umalis para pumasok sa kanika nilang pinagtatrabahuhan. Si Alice ay hinatid ng kanyang kasintahan na si Jake sa train station. Sumakay na ito. Nakalabas na si Alice sa train station at naglalakad papuntang pedestrian line. Pumindot ng red stop button. Ngunit sabay silang pumindot ng estrangherong lalaking na gusto rin tumawid, ang pangalan nito ay si Adam. Nagkatinginan ang dalawa hanggang sa pagtawid, naglakad si Alice ng ibang direksyon. Nang tumingin si Alice sa kabilang kalsada nakita niya si Adam, nagkatinginan ulit silang dalawa. Tuloy-tuloy pa rin si Alice sa paglakad hanggang sa malapit na ito sa entrance ng pinagtatrabahuhan niya. Kuminto ito at tumingin ulit sa kabilang kalsada. Nakita si Adam na naglalakad, pumasok sa isang bookstore. Pumasok na si Alay sa kanyang opisina. Tumayo siya malapit sa bintana, binuksan ang blinds at sumilip ito sa bookstore kung saan pumasok si Adam kanina, ngunit hindi niya ito nakita. Nakaupo si Ali sa opisina niya at nag-iisip. Umalis sa opisina lumabas at nagpaalam sa kanyang secretary na babalik siya after lunch. Tumawit sa kalsada at dumaan sa bookstore, sumilip ito at nakita si Adam na sa loob. Lumingon ito sa kanya. Nagtago siya, ngunit nakita na siya ni Adam nang papasok na si Alice sa pintuan ng bookstore. Nakatayo na sa harapan niya si Adam. Ang bilis ng pangyayari, sumakay sila sa taxi. dumeretso sila sa bahay ni Adam. Hindi nagsalita at biglang nagyakapan kaagad silang dalawa. Naghalikan at nagtahalik. Hindi masaya si Alice sa kanyang kasintahan na si Jake at nagsimulang nakipagrelasyon kay Adam. Kinabukasan si Alice ay naglalakad papuntang opisina Tumawid ito ng kalsada at dumaan sa labas ng bookstore at nakatingin ito sa mga books na sa labas. Nakita niya ang picture ni Adam, nalaman niya na si Adam ay isang mountain climber, tinuturing siyang bayani. Matapos niyang iligtas ang anin na tao sa isang trahedya na ikinamatay ng ilan, kabilang ang babaeng mahal niya, pumasok na siya sa loob at binili ang books ni Adam. Umalis na siya at sumakay ng taxi. Umalis na siya at sumakay ng taxi upang puntahan si Adam sa kanilang bahay at nagtahalik silang muli ng mahabang oras. Nagkwento si Adam tungkol sa profession niya bilang mountain climber. Habang naglalakad si Alice pauwi, tumawag si Jake sa kanya at tinanong ito kung saan na siya dahil na na ito. Nakauwi na si Ali sa kanilang bahay at busing busy si Jake kakapanood ng football games at E. Pumasok na lang si Ali sa washroom. Inayos niya ang flower vase at iniligay ito sa table. Kinausap niya si Jake para magpaalam na at gusto niya nang makipaghiwalay ito sa kanya. Dahil hindi na siya masaya sa pagsasama nilang dalawa, habang umiyak na sinabi niya ito kay Jake, niyakap siya ni Jake at tinanong kung anong nangyari. Sinagot niya na meron na siyang ibang karelasyon. Nagalit si Jake at tinumba ang table. Tumalikod si Alice na umiiyak. Nagbihis siya at lumabas ng bahay tumakbo papunta sa bahay ni Adam. Kumatok siya sa pinto at binuksan ng isang babae na may hawak na pusa. Siya si Deborah. Nagulat si Alice sa nakita niya pero pinapasok siya ni Deborah sa bahay sinabi na wala si Adam sa ngayon. Pumasok naman si Alice at nag-usap silang dalawa. Natuwa naman si Alice nang sinabi sa kanya na magkapatid sila ni Adam at palagi silang sabay umaakyat sa nagiyelong bundok. Pag wala si Deborah sa kanyang bahay, si Jake ang kanyang pinapatira. Nagkita sila ni Adam at nagsiting ulit. Kinabukasan, pagising ni Alice wala si Adam sa tabi niya bumangon ito at lumabas ng kwarto. Nakita niya ito na parating at may kasamang babae. Pinakilala niya ito sa kanya na si Joanna, isang project reporter, at umalis na si Alice. Sumunod na araw pumunta si Alice sa climbing center kung saan sina Deborah at Adam nagpaparaktis ng climbing, tinuruan si Alice kung paano umakyat, sinuot niya ang kanyang harness at dumating si Adam, tinuruan siya nito. Sa isang coffee bar, habang sila Alice at Deborah umiinom, nag-usap sila tungkol sa kanilang mga dating karelasyon. Pagkatapos lumabas na sila, habang naglalakad sila, biglang tinutukan ng kutsilyo si Alice ng holdapper, kinuha ang wallet niya at biglang tumakbo ito. Nakita ni Adam at hinabol niya ang hula sa abutan at ginulpi niya ito. Tumakbo si Alice sa kanya, niyakap ng mahigpit at naghalikan sila. Nang paalis na siya, inalok siya ni Adam na magpakasal na sila. Kinabukasan umalis sila upang magpakasal. Pagkatapos nilang ikasal pumunta sila sa bundok na kung saan natatanaw nila ang magagandang tanawin, masaya silang dalawa na nag-uusap. Pagkalipas ng ilang oras, bumaba na sila, kinuha ang bag at nagbihis para mag-hiking. Nang makarating na sa isang liblib na bahay, dito nila tinuloy ang kanilang honeymoon. Bumalik na sila sa London, bumili si Alice ng flowers at umuwi sa kanilang bahay. Meron sulat sa mailbox, binasa ni Alice ito at may nakasulat na isang pagkakamali na pinakasalan siya. Tumawag si Alice kay Jake dahil ang akala niya galing sa kanya ang sulat ngunit si Sylvie ang nakasagot, ang bagong kasintahan ni Jake. Hindi pa rin mapapalagay si Alice sa hiwagang liham. Pumunta sila Alice at Adam sa isang party. Nasa itaas lang siya at nakatingin sa picture ni Adam kasama si Deborah. Nasa dressing room siya at pinuntahan siya ni Deborah at binigyan siya ng kwentas at pinasuot sa kanya. Pagkatapos bumaba na sila sa party nila Adam, sinalubong ng lahat si Alice ng palakpak. Si Alice na sa opisina at may meeting kasama ang kanyang boss. Nagkukwento ito nang biglang nagring ang phone. Sinagot naman ito at tumawag si Joanne isang reporter na gumawa ng kwento tungkol kay Adam ang nagpadala sa kanya ng kopya ng sulat mula sa isang babaeng nagsasabing dinahasa siya ni Adam. Ipapadala through fax machine sa kanya at natanggap ka agad nito. At nakasulat na si Adam ay ng rape ng babae na ang pangalan Michelle. Pinuntahan kaagad ito ni Alice sa bahay ng babae. In-interview siya ni Alice na nagpapanggap bilang isang mamamahayag. Nag-usap sila at nakwento ang nangyari. Gusto lang ni Michelle na perahan siya at sinabi niya na wala naman siyang ebidensya na nagyari sa kanilang dalawa ni Adam. Nag-alala siya sa kanilang dalawa ni Adam dahil hindi niya pa kilala ang kanyang asawa. Bumalik si Alice kay Joan at nag-usap ang dalawa tungkol sa ugali ni Adam. Nasa bathtub si Alice, nakita niya na meron aparador na nakakandado. Tumayo siya at kinuha ang susi sa drawer, binuksan ito at naglaglagan ang mga ibang gamit sa shelf. Nakita niya sa sahig na may mga sulat, kinuha niya ito at binasa, galing sa babae na ang pangalan Adele. Narinig ni Alice na parating na si Adam, mabilis niyang isinara ang aparador. Umakyat na si Adam sa itaas, pumunta ka agad si Ali sa kanya at niyakap siya. Kinabukasan, kumain na sila ng almusal. Tinanong siya ni Adam kung ano ang ginawa niya noong wala siya at napansin niya ang kwintas, tinanong niya kung saan galing ito. Sinagot siya ni Alice na galing ito kay Deborah, binigay niya noong nagparty sila. Tinanong din siya ni Alice, tungkol sa article na ng rape siya, itinanggi niya ang tungkol dito. May kumatok isang police officer at sinusundo si Adam. Lumabas si Alice sa pintuan at meron package na iniwan sa sahig. Kinuha niya ito at meron sulat at ang sabi, How far you will let him go Alice? Umalis agad si Alice. Pinuntahan niya ang bahay ni Adele. Nakarating na siya at kumatok. Pinagbuksan siya ng ina ni Adele. Ang sabi ng ina, walong buwan nang nawawala si Adele. Nag-usap sila ng ina ni Adele para makakuha pa ng mga impormasyon tungkol sa pagkawala ng anak niya. Nagbukas ito ng album at nakita niya sa larawan na parehong bahay kung saan sila nag-honeymoon ni Adam. Napagtanto niyang hindi siya ligtas na kasama si Adam. Pumunta siya sa pulisya at ikunuwento niya ang nagyayari. Iginiit niyang muling buksan nila ang kaso sa pagkawala ni Adele. Ngunit wala silang magagawa dahil walang makuhang ebidensya. Humingi ng tulong si Alice kay Deborah. Sinabi sa kanya na naniwala siyang pinatay ni Adam si Adele dahil sa pag-iwan sa kanya at inilibing siya sa nasabing lugar. Habang papunta sila sa lugar na iyon, inamin ni Deborah na siya ang nagpadala ng mga mensahe sa kanya dahil gusto niyang iligtas siya mula sa marahas na galit ni Adam. Nang umuwi si Adam mula sa istasyon ng pulisya, nalaman niya na nandoon si Alice at iniwan ang dalawang larawan. Pumunta siya sa sementeryo, natuklasan ni Alice ang isang bangkay na nakabaon sa lupa, suot ang parehong kwentas na ibinigay sa kanya ni Deborah. Sinabi sa kanya na hindi kailangang mamatay si Adele kung sinabi lang sa kanya na babalik siya sa kanyang asawa. Sinabi ni Deborah kay Alice na nakipagtahilik siya kay Adam noong siya ay labin lima taong gulang lang. Na nagresulta sa kanyang pagkahumaling sa kanyang sariling kapatid at pinapatay niya ang mga babaeng nagmamahal kay Adam. Sinubukan niyang patayin si Alice ngunit dumating si Adam sa tamang oras at iniligtas si Alice. Galit na galit, sinubukan siyang patayin ni Deborah Ngunit napigilan siya ni Alice na binaril siya ng isang flare gun. At sinabi ni Adam kay Alice na magkasama sila ng kanyang kapatid na si Deborah sa bahay. Ngunit naisip niya na kung magtitiwala lang si Alice sa kanya, magiging maayos ang lahat. Naghiwalay silang dalawa at si Adam dinala na ng mga pulis. Pagkalipas ng dalawang taon, muling nagkita si na Alice at Adam sa magkabilang eskalator, pababa siya at paakyat si Adam. Pareho silang nakatingin sa isa't isa, huminto si Adam sa bandang taas at tumalikod kay Alice. Inaalala niya ang mga kaganapan at naisip kung ano ang maaring nangyari kung hindi siya dinala ng kapalaran kay Adam. Iniisip niya kung ang pag-ibigan sa pagitan nila ay maaring tumagal. Dito na nagtatapos ang pelikulang recap movie. Mag-subscribe para sa higit pang mga iba't ibang videos mapapanood ninyo. Paki-on ang mga notification at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Maraming salamat sa panunood. God bless everyone.